Hi guys, it's me Majo. Welcome to my YouTube channel. If you're new here or napadaan ka lang, make sure to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong video. So without further ado, simulan na natin. Hi guys! I got my wireless microphone at Shopee for only 379 pesos. Disclaimer lang po, hindi po ito sponsored ng Shopee o ng pinagbilhan ko kung sa ko po itong binili. But don't worry, ilalagay ko po sa baba ang link ng shop sakaling gusto nyo rin pong mag-purchase. By the way, this is how it looks like. Sa loob ng box, meron itong user manual, receiver, microphone transmitter na may windproof net at clip, and lastly, ang charging cable. Sa user manual, may dalawang version, isang English version at Chinese version sa likod. Simulan natin sa receiver. Ito yung isinasaksak sa phone. Kailangan nyo lang na i-on yung OTG ng phone nyo na makikita sa setting. May USB port at may light indicator sa kabila pag nag-working. This one is the microphone transmitter. It has power on button here at light indicator naman sa gitna. Kapag pinipress po yung power on button, iilaw po yung light indicator. Kapag steady yung green, ibig sabihin successful yung connection. Pero kapag nagbi-blink, meaning hindi pa fully connected ang device. Meron din siyang windproof net. Lastly, meron itong charging cable kung saan pwede mo siyang i-charge kapag lowbat na yung microphone. Ang ginagamit ko nga pala ngayon ay itong mismong wireless microphone. So far, okay naman siya. Malakas at malinaw gamitin. Matagal din siyang maglobat. Sana nagustuhan nyo ang video nito hanggang sa muli. Salamat!